Oo, pero kanina, Jules, dahil nga this month is Women's Month. Kanina, Women's Month? Thank you so much. Kanina nakapanayam natin ang Vice Mayor ng Quezon City na si Honorable Joy Belmonte. Pero ngayon naman, meron pa tayong isang makakapanayam na patuloy na mamayagpag sa kanyang karera. Ngayong umaga makakasama po natin si Miss Corazon Alma de Leon, ang Governor ng Philippine Red Cross, former Secretary ng DSWD at former Chairman ng Civil Service Commission. Good morning! Good morning. Thank you very much na kasama tayo sa Good Morning Boss. Kasi ako, paniniwala ko, talagang ang mga boss natin ay yung mga mamamayang Pilipino. Tama. Saka ma'am, yung credentials niya, nabanggit ni Carla, sobrang outstanding. Kahit tatlo lang yung nabanggit niya ngayon. From CSC, Civil Service, from DSWD, and now sa Philippine Red Cross po. Alam mo, every time I introduce myself to others, sinasabi ko, my first name is Corazon, and I gave my heart to the Department of Social Welfare and Development. I left my soul sa Civil Service Commission, yung alma ko, no? Yung dalayo naman, sabi nga ni Chairman Gordon, we must all put our tigers in our tanks, kaya kailangan palakasin ang Philippine Red Cross, at naniniwala ako, I gave the lion in me in the Philippine Red Cross, kahit na 3 years lang ako Secretary General, at ngayon ay Governor ng Red Cross. Ang nakakatuwa, babae, ang Governor ng Philippine Red Cross ngayon. Pero ma'am, paano niyo po na-handle yung stress o kaya po yung panganib sa inyong trabaho? Misal na babae po kayo. Well, unang-una, ang stress will always be there. It's how you deal with it. And I think part of that is that if you're really spiritual in nature, makatutulong ito because nothing faces you. For instance, I was chairman of the Mount Pinatubo Commission when I was Secretary of Social Welfare. Every Wednesday, sumasakay ako sa helicopter dahil nagpupunta kami doon sa area, Centro Luzon. Alam mo, pagsakay ko sa helicopter, pagdadasal lang ako, tapos matutulog ako. That was how I handled whatever fear na baka And in fairness, nakatapos ako ng from 1993 to 95 na chairman ako ng civil service. I never chairman ako ng Mount Pinatubo Commission. Wala namang disgrasya nangyari. Kaya siguro napakahalaga talaga yung pagdadasal na kasama mo kahit saan ka pumunta. Okay, ma'am. So, ma'am and Carla, medyo throwback tayo. Yes. Balikan natin yung pinagdaanan niyo, ma'am, kung saan kayo nagsimula. Kailan po kayo nag-start sa public service? Well, unang-una, kasi pag nag-graduate ka ng social work, which I did in UP way back in 1962, hindi ka talaga magiging professional social worker until you have a master's degree at that time. So I left for the States, 1963. I studied at Catholic University of America for my master's degree. And then nung araw, kasi pag nag-aaral ka sa Amerika, hindi naman para tumira sa Amerika eh. Nung araw, pag nag-aaral ka doon, para umuwi at magsilbi. No? So, ganun nangyari sa akin. Umuwi ako, 1966. Tapos, nag-join na ako ng Department of Social Welfare. At that time, Social Welfare Administration pa. Okay. No? And my first job was as Community Center Director of Punta Santa Ana. That was one of the first housing project during the time of President Macapagal. Medyo mahabang istorya to, pero doon ko nakita na talagang maraming dapat gawin in the field of social welfare. Ang ganda nung Carla, no, yung nabanggit ni ma'am kanina na dapat ganun yung mindset ng mga Pilipino na pupunta lang sa ibang bansa para palinangin lang yung kaalaman pero babalik din dito to serve the people. So, yun ang aking panawagan sa mga nag-abroad. Huwag ko niyong isipin na yung kabutihan lang ng sarili, isipin po natin kung ano ba ang kailangan ng bayan natin. Alam mo, Jules, at ma'am, sa banggit nyo na nga po yan, sabi nga po sa isang article na ang Pilipinas daw, isa daw po ito sa magandang lugar na, tirahan ng isang kababayan. Kumaga parang masarap daw maging babae sa Pilipinas dahil patuloy daw namamayagpag katulad nyo po sa kanilang karera. Ano po masasabi nyo dito? Yes, correct doon. No? Sapagkat kung sabi nga, yung glass ceiling na sinasabi in other countries, even in the Asian countries, ay kaiba tayo kasi kitang-kita mo kagad ang mga kababaihan ay, to use your word, na mamayagpag. Pero marami ding problema ang mga kababaihan. I remember of course, they're victims of harassment as well in the employment situation. And there are other problems. For instance, you have to be a mother. If you're married, you have to be a mother. And if you need income, you also have to work. How do you balance that? Ang palagi kong sinasabi
sinasabi sa mga mothers na nagtatrabaho sa gobyerno, parang ano yan isipin ninyo kung alin ang mas mahalaga sa inyo. Sa akin, kung maliliit pa yung mga anak, sa bahay, asikasuhin muna. Huwag munang mag-ambisyon na tataas ka agad ng rangko sa gobyerno. Pero, nakikita ko din naman na pag malalaki na ang mga anak, yung emptiness na, naghahanap sila ng magawa na makabubuti sa kanila at hindi lang makabubuhay, kundi tataas ang antas ng kanilang sitwasyon, di ba? So, I think, pag pinipicture ko yung working mothers, I don't want it to be to the neglect of their children. Like ako nung chairman ako ng civil service, pinauwi ko lahat ng empleyado at 7 o'clock para they can take care of their children, their family, and their needs. Ma'am, nung naging part po kayo ng CSC, tas dahil ngayon pinag-uusapan natin yung Women's Month, yung mga karapatan ng kababaihan, and the government is the biggest employer in the Philippines. Correct. So, ma'am, paano po nag-fair yung rights ng mga kababaihan sa government? I would say it is uneven kasi merong katulad sa amin nung DSWD secretary ako, we had more women. So ako naman, preferential option naman para we should hire men para mabalanse. And I honor the likes ng naging assistant secretary na si Ted Romo ng Department of Social Welfare and Development. Nakikita ko na merong mga kalalakihan na pwede din namang umasenso sa aming departamento. In other departments like Department of Education, Culture and Sports, ang tendency, marami nga mga babae, pag dumating sa regional director at mas matataas na posisyon, medyo bihira yung babae. Pero during the time of President Ramos in the cabinet, pinakamarami kaming babae sa kabinete. At ngayon, natutuwa ako sa Kongreso, maraming babae, at hopefully in the future, balance yung 50-50. Pero siguro, ayokong sabihin gano'n na nga because we need to do a study to determine na gano'n na nga ang sitwasyon natin. Alam mo, sa totoo lang, ma'am, nakakabilib. Kasi ngayon, actually, marami ng batas para sa mga kababaihan. Kumbaga, wala na masyadong discrimination kahit sa trabaho. Yes. Pero noong panahon nyo po, or sa noong panahon, medyo, yun nga, mahirap kapag hanap ng trabaho mga kababaihan. Paano po kayo nakipagsabayan? Talagang naangatan nyo po yung mga kalalakihan? Well, ang unang-una, napakahalaga yung education. In other words, at that time, I wanted to be a social worker and I felt na sana yung pinag-aaralan natin na kurso, yun din ang ating trabaho. Unfortunately, naging situation sa mga nurses, masyadong maraming nag-graduate ng nurses, not enough position. Talagang kailangan natin a manpower development strategy para alam natin ilang numero ba ng ganong klaseng profesyon ang kailangan natin. So, in my case, masasabi ko sa social work, talagang kukonti lang naman kami at that time. And in fact, I was pleased. I became chairman of the Board of Social Workers sa PRC. So, anong naging effect? Naniniwala ako na marami pang dapat i-encourage. I dream of the day na there will be 42,000 social workers. Ano yung sabihin nun? One in every barangay. Panaginip yun. Yes, 42,000 kasi mga barangay sa Pilipinas. That's a good vision, no? Hopefully in the future or this 2016, pag nagka-eleksyon na, sana talagang maraming mga kababaihan na magli-lead sa lahat ng barangay. It's an advocacy na sa akin, naniniwala ko, darating tayo dyan. Alright. Thank you so much, ma'am. Marami tayong natutunan. Right? Oo, talaga namang natuwa tayo na nakakwentuhan natin si Miss Corazon Alma de Leon, ang Governor ng Philippine Red Cross, former Secretary ng DSWD, former Chairman ng Civil Service Commission. Maraming salamat po. Thank you very much kayo, boss ko. Happy Women's Month, ma'am. Happy Women's Month.